guys! Hello! Nandito kami ngayon sa Atmosphere Resort dito sa Dauin, Negros Oriental na malapit sa Dumaguete. Ako lang mag-isa ngayon dito dahil wala si partner. Pumunta siya sa labas. May ka-work meeting siya. So, ako lang dito mag-isa at naisipan ko mag-vlog. So, yun nga, i-room tour ko kayo sa aming pinakamagandang kwarto. Umpisahan natin sa labas para makita nyo kung ano yung itsura sa labas. Bongga talaga. Ready? Go! So, nandito na nga ako sa labas. Ang tahimik dahil kundi lang yung tao. Tapos, napaka-private ng room nila dito. Dahil, ayan yung room nila. Premium suite room. Yan yung tawag ng room namin. So, tara, tignan natin sa loob. Char. Ang hina ng boses ko. Nakakahiya kasi. Let's go! So, ayan, papasok na tayo. Let's go inside. Slide door ang door nila dito, diba? Bongga. So, tara, let's go. So, pagpasok mo pa lang ng pinto, makikita mo na yung sobrang lawak ng room na to. At dito, andito yung mga complimentary food or snack. And then dito yung ref nila. Ayan. Siyempre may laman yan. Ang cute. Oh my gosh. May nakita kong sunmig light. Parang gusto ko yung inumin mamaya. Dito naman yung flat screen TV. Tapos may dalawang upuan. So, dito yung mga damit namin, nakahanger. Tapos, ini yung pinaka-favorite ko dito, yung pinakamalawak na bathroom. So, tara, let's go. Papasok na tayo dun. Grabe, ang lawak talaga as in. Tapos, open area lang siya, kaya ang cool. Ganito.
Ito yung door. Slide door siya. Pupunta sa bathroom. Open area lang, so super unique kasi nasa labas yung toilet. Tapos mayroon pa dito upuan, tapos may garden. Ayan, bongga. Tapos ayan, naka-open lang siya dyan. Diba, bongga. Tapos syempre, napakalaking mirror. I love it. Gusto ko kasi yung mirror na malaki. So, dito yung side ng partner. Tapos, dito naman ko. So, ayan, ayan. At yun yung towel. Tadaan! Ayan, may hair dryer. Tapos, dito yung shower. Ayan. So, that's it guys. Thank you for watching. So, ayun po. Tapos na yung video natin or yung room tour natin. Yan! Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe sa my channel naman para diba support. So, bye! Thank you! Mwah!